What's up mga bay? Panibagong vlog na naman tayo mga bay. Dahil sa ganado tayo ngayon mag-vlog. Dahil ito yung kauna-unahang nagbibigay ako ng sticker. Unang araw na ako ay nagbigay ng sticker o yung aking tanda sa Gisag logo. Yun no? Napakaraming napakaraming kong tanda sa Gisag logo. So mga bay, so kahapon nagpagawa ko ng logo, no, yung sticker ko, no, logo ng aking pagbablog. So kahapon ko rin siya nakuha. So pinagawa ko siya bay, mga bay, nung Webes ata yun. So dun sa Tanawan. At nung linggo ko nakuha, no. So sa murang halaga mga bay, 250 pesos, meron ka ng 100 pieces ng iyong logo. So kung nais yung magpagawa, follow nyo lang po siya sa kanyang channel na CXG Motovlog. Yan, ilalagay ko, ha? CXG Motovlog. Ayan, no? So, ayun. Ganado tayo dahil meron tayong sticker na. Tsaka nakakamangha dahil nung simula nang nagbigay ako kaninang umaga ng sticker, nadagdagan ng aking mga subscriber. Alright, saya. Mukha bang masaya? Parang malungkot Hindi, masaya ako mga bay. So na kahit paano ay tayo ay umuunlad, no? Huwag lang natin puwersahin ang ating sarili sa kakaisip ng magandang content. So ilagay mo lang kung ano, ilalagay ko lang kung anong gusto ko sa buhay, kung anong nangyayari sa buhay ko, kung anong nangyayari sa palibot, at kung ano ang kaya kong ibahagi sa inyo, no mga bay, no mga bay. Mga bay, ang topic talaga natin, ang ating pagkukwentuhan ay gaano nga ba kalakas etong touring bike natin na AR 650N, no? AR 650N naked bike ng Ninja Kawasaki. Alright, so nakaraan nakapag-vlog na ako tungkol dito. So ang pag-uusapan lang natin ay kung gaano nga ba ito kalakas. So well mga bike, sa totoo lang hindi ko pa naabot ang pinaka top speed nito, no? So base sa mga nabasa ko, napanood ko sa Google o sa YouTube, ang motor na ito ay kayang mag-produce ng 75 horsepower, no? At yung kanyang top speed naman ay 215 km per hour, no? Pero base lang yun sa nabasa ko. Yung top speed talaga nito wala pa akong napapanood na merong nag top speed ng ARN, no, AR 650N. So kahit nga ako mga bay, sa totoo lang, hanggang 180 pa lang ang naaabot ko sa speed nito, no. Dahil medyo kabado ako, siguro nagkaroon ako ng mga konting pagbabago sa sarili, gaya ng phobia. Dahil mga bay, nagsemplang na rin kasi ako dito mga bay, no. So parang natatakot na ako na masemplang ulit o kinakabahan na. So sa totoo lang, walwalan din ako kung magpatakbo. Pero nagbago na ngayon, no. So pwede nyo na akong tawaging mahinang nilalang. Mahina talaga, no. Hindi naman, nag-iingat lang tayo ngayon dahil alam nyo na, may pamilya tayong naghihintay at napakasakit magpagawa ng motor at magpagaling ng sugat, no. Buti sana kung gagaling pa, no. Okay, ayun. So kaya 180 pa lang ang naaabot ko. Suko na ako, hindi na kaya ng dibdib ko o ng aking animal instinct. So eto sa mga bay, hindi ko siya maikumpara sa ibang touring bike ng Kawasaki gaya ng Ninja Sport, no? Ninja Touring Sport, no, hindi ko siya mai-compare doon dahil wala pa naman akong nagagamit ng ganong bike, ng ganong big bike.
So wait lang mga bay ha. Yun. Ayan, mabalik tayo sa ating usapan. Wala pa akong nakasabay din na 650 na 2-cylinder, no? Siyempre, hindi natin kayang sumabay sa mga 600 na inline 4. Dito pa lang tayo. Dapat yung gusto kong malaman kung gaano kalakas to, gaano kabilis, dapat yung makakasabay ko ay yung 650 na dalawa lang din ang piston, no? Kagaya neto ang makina. So ang masasabi ko lang, pagdating sa arangkada niya, hindi ka magsisisi, ano? Puro siya hatak. So well, ganun naman talaga ang isang naked bike, no? Mga torque, so kumbaga torque yung mahatak ba. So siguro mas mabilis dito yung Touring Sports na Ninja 650, o kaya naman yung ARF, no? Yung kabaliktaran neto. Kung ito ay ARN, siyempre merong ARF, no? Sabi with pairing. Ito naman naked. Siguro wala naman silang pinagkaiba sa makina, maliban lang sa kaha. Pero ang ARF ay naka medyo aerodynamic o may pagka-sporty ang dating, no? So ang masasabi ko lang dito sa kanya, kahit na nasa 6 gear ka na, ay talagang ramdam na ramdam mo pa rin yung sipa ng makina niya, no? So hindi man to kasing gaya ng mga top speed na umaabot ng 299 dyan o mahigit pa. So well, ang importante, tayo ay nakakapag-rides ng masaya, no? So kasi wala pa naman talaga akong nakakasabay na mga big bike na as in kakilala ko o tropa ko o ano po ba yan, kagrupo ko. Meron akong mga nakakasabay na big bike sa expressway lang, no? So kumbaga hindi kami magkakakilala, nagkataon lang nagkasabay. So minsan nakikipagsabayan ako sa mga 900, 1,000 sa mga inline 4, no? So and then pag hiwalay namin ng mga exit, di hiwalay na kami. So ito ang aking content mga bay, dahil wala pa naman akong maisip na pwede kong ibahagi na naman sa inyo, panibagong tips o idea, no? Dahil gaya ng sabi ko, i-enjoy lang natin itong pag-vlog natin. Huwag natin puwersahin ang ating mga sarili o pag-iisip ng may makakontent, no? Basta do it lang kung saan ka masaya o kung ano ang gusto mong ipakita sa buhay-buhay mo, no? Ayan. So siguro mas maganda kung ipapakita mo sa sarili mo, sa buhay-buhay mo, ay yung hindi scripted, no? Yung talagang real talk, real story based on true story, mga ganun ba? Totoong mga pangyayaring nagaganap sa buhay, no? So well, ako ganun. So ako galing ako ng Makati ngayon. So pabalik na ako ng Silang Cavite. So ayun, gusto ko lang i-share sa inyo itong gamit kong motor, no? Itong ating pang motovlog. So sa totoo lang mga bay, ako lang ang nagmo-motovlog na walang sariling motor, no? Kasi ito naman ay hindi sa akin mga bay. Kumbaga paggamit lang sa akin na parang akin, o balang araw ay magiging akin kung baka naman. Ay mga bay, so happy tayo na kahit pa paano naman ay nakakapagkwentuhan tayo, ano? So bibigyan ko kayo ng konting example mga bay. Kasi nasa 6 gear ako 6 gear, diba? Tapos sa mga 80 ang takbo. Yan. So yan ba, sumisipa, ano? Ito yung sinasabi ko na kahit na nasa 6 gear ka, ay talagang malakas ang bira, no?
So hindi ko lang talaga may compare sa ibang bike, sa ibang big bike o sa ibang 650 na Kawasaki, dahil wala pa naman talaga akong ibang nagagamit ng Kawasaki maliban dito. Maliban dito sa partner natin, no, na parehas ba ang dating o ang hatak ng makina ng touring sport netong naked bike natin. So para may kumpara natin, baka Sunday makagamit ako ng Ninja 650, no, wag na yun sa 1,000 dahil magkaiba na yon. Yun, o kaya naman makagamit ako ng NK 650, no, na 2 cylinder, no, yan. So ano pa ba, wala lang mga bay. So dito pala sa kalsada na to, laging traffic. Minsan tayo ay natatraffic din, no. Naiipit din tayo sa mga naglalakihang sasakyan, hindi makasingit. Yan. So ayun mga bay, hopefully na gusto nyo tong ating kwentuhan. Hindi man ganun kapulido yung paliwanag ko sa inyo tungkol dito sa motor na to. Well, at least nakapagbigay ako sa inyo ng isang idea, no, sa isang 650. So o kaya naman makagamit sana ako ng tawag nito, yung C650, no, kung ano ang pinagkaiba nilang dalawa pagdating sa takbuhan. So wag na tayong mag-base sa itsura dahil alam naman natin na may pinagkaiba sila. At siyempre modelo na yun, no. Siguro maliban sa modelo siya, bago, no, bago ang kanyang mga makina, no. Baka may mga special na pyesa na ginagamit na sa kanya ngayon na wala dito kay 650 na AR 650N, no. So ayun mga bay, gusto ko lang mag-update sa ating channel. So please don't forget to like, share, and subscribe. At eto nga pala ang laging nagsasabing, ako nga pala si Born to be Right. Peace!